Ah. Kasi langi. Ha? Ang langi naman ang luwa yun. Kasi langi. Ha? Luway. Kasi may langi. Kasi may langi. Eh. Uy. Luway. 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 Alira good din. Alira good din na. Diway, dili na palangga, diway ay. Lang dito ka. Dili palangga. Dili palangga. Palangga ka? Hmm? Palangga ka? Palangga ka? Damulag naman ka. Pero gawin natin masarap with no pork cubes. Mawala real pork. Masustansya na. Masarap pa. Gawing masarap. Masustansya. Nor. Alira good din. And real creamy milk. Then. Dili palangga ang luway ay. Naugdong. Naong dito daw. And your milk tea the C2 way. We go big, we go bold. May tibay araw-araw. Just na lang. Katsado sa gabi, pero go pa rin sa umaga. Sa galing mo, Champion Supra Power ang katapat mo. Madaling tinatanggal ang matitinding mansya tulad ng puti. Para sa puti walang bakas. Naog ka. Para sa mga supra nanay, Naog na ka. Champion Supra Power. Naog na. Have the gana to drink with Provide ELC with lysine and B vitamins plus vitamin C. I can be your good friend until the end. Mahalagang paalala, ang Provide ELC ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Is that Choco Mucho Cookies? It's definitely Choco Mucho Cookies. Choco Mucho Cookies. Thick chocolate filling. Ang nagtong Sandwiched by 2 cookies. Naong na dito. Heaven! Choco Mucho Cookies. Iwas ng gift? Kaya to. Stay fresh with new Sense Naturals, Sakura, and Raspberry Radiance. It's deeply purified, so hair stays fresh and radiant para sa gaan natural hair. Alira good din. Radiant. New. Dina. Alira good din. Nutrients for brain Alira good day. infections. That's Din. why Semonite Gain School Alira good din. produce illnesses so that 10 key Din. nutrients are made available for faster learning. Semonite Gain School. Dina. GMO. Din. Dina. Programang ito ay rated SPG. Dina. Tubay at gabay ng magulang ang kailangan. Agay, dili mo pa to. Oh, dali pa, dali. Lenguwahe, karahasan, sexual, Oh. or droga na hindi angkop Sweet sa kayo mga mong doggy. Tweet na. Good night. Inang na good night. September 9 Good sa birthday ng night. kambal ng pamilya Sulit. Good night. Di mano, may naki-selfie. Ganun na lang ang kanilang takot. Good Dahil ang night. babaeng nakunan daw ng Sweet litrato. dreams. Inay na good Ang night. tinutukoy nilang si Good Ina, ang night. yumao nilang lola, si Inang Lita. Bye-bye. Bye-bye sa. Bye-bye sa. Uy. Bye-bye ba? Bye-bye sa. Pero kung Bye-bye. photo expert ang tatanungin, Bye-bye. Medyo nakakatakot din. Bakit? Kasi sinabi ng mga bata na wala daw silang kasama. So bakit nagkaroon ng structure doon na tao kung wala naman talaga sila kasama?